So ayan mga kabingka, welcome po sa aking panibago namang mukbang. Bang! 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 Okay. So ito ang Tokyo. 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 3, 2, 1, let's Tokyo. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Traway ba? Bugin tourist kay Kapten. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. So ayan mga kabingka, nagbalik na ako. No, ibalik na yun. Friends. So, natay dari Tokyo. Natay chopstick. Chopstick. Tokyo. Tauan na po nilang Tokyo. So, ito yung Muslim kutsara kay ganato na kutsara. Tawa na to ni Tokyo, hindi ako marunong. Chopstick ito. No? May tawag mo, sweet and sour. Ernest. Balog yung magamit anak. Gamit yung chopstick ha. Ito na lang. Ernest, Tokyo. The best.
Sarap ng Tokyo. Hmm? Hmm? Hmm. So, naubos, no? Baka mamaya, ubusin ko to. Hanggang sa muli, mga ka. Don't forget to subscribe, like, share. Don't miss notification bell para lagi kayong update sa mga mukbang, bang, bang, bang. Kakaiba ng mga videos, vlog, etc. etc. Yeah, my name is DJ March and the place to be, yo, DJ March Barrios. Napakasarap talaga ng Tokyo, no? Six away, mga winter. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.